Ano nangyari sa inyo dyan? Grabe! Buti pa si Malou parang ninja, oh! Nagtatago sila sa sandstorm. Dapat naman kasi nandito na yung sasakyan na. Hala, la, la, la! Ang lakas niya! Guys, ito yung mga stop dito. Ayan, no? Say, plastic na. Dito lang dito. Tingnan ko nga. Ah, it's raining! Yala, yala! Dito lang dito tayo. It's raining na in Qatar! Kasakit tayo sa ulan, dali. Ulan na sa Qatar. Kami nagsasabay. Hindi ako pwede. Ito meron siya malaki. Ano ba, mama? Yung pala yung hindi yung tinapay. Yung pupunta sa Riders Day. Nandun kami minsan sa puno ng kawayan. Kasi may kawayan, hindi naman mas. Yung ko lang yan eh. Lakas ng hangin. Diyan lang siya. Lakas ng ulan. Kom. Hindi. Kawawa naman ang pasok. Hindi. I found this bird because it's raining. You stay here. Okay. Kawawa naman. You stay here. Hi guys. Kasi close naman tong room. Ito. Sige na. I found a new friend. Bigyan na kita ng food. Ito close down. Good. Hello. I found new friend. Ayaw na po niyang umalis kasi ang lakas ng hangin at ulan sa labas. Mahangin at ngayon po. Baba. Baba na. Ayaw na po niya guys. Lumipot sa aking kamay. Natakot siya sa hangin. Sa lakas ng hangin at saka ulan. Nandito na siya sa aking kamay. To go there in my room. Sige po na. Maano na yung tubig. Ay, dyan ka lang.